Ganyan mo lang. Ah. Patagilid. Yan. May bilang. Count. Yeah, may 7. Ah. Ang pipindutin ha. May bilang 7. Bumibilang. Ilang minutes na? 40. 40 na. Muna ha. Bilis! Ah. Nasaan ka ngayon? Ah! Sige, subukan mo kung tadyakan. Painitin ko yan. Nasa Mandaluyong ka? Kalas! Batangas. Sige. Batangas. Batangas ngayon, Mandaluyong ha? Nanliligaw. Liligawan mo ako. Sige, babaksidin kita. Ah. Kalas! Ayaw mo taga-kakalasin, no? Alam. O sige, kalas, ubos. Alam. Ubos. Anong pinandadasan mo sa kanya? Orasyon. Ano? Orasyon. Orasyon. Bakit mo siya inaorasyonan? Nainggit. Nainggit ka sa kanya. Bakit ka naman nainggit? Magaling. Magaling sa ano? Sa pagtuklose. Pagka-close ng ano? Pagtuklose ang lupa. Oh, Ang sige. galing niyang makisama. Okay, kalas! Ang galing niya. Siya lagi bida. Mm. Oh. Okay. Ay, Bilis! Okay. Ikaw yung nagdarasal o nag-uutos ka lang? papautos. Magkano binayad mo? 500. 500. Ilang buwan mo na ito ginagawa? Matagal na. Ilang taon na? 5 taon na. 5 taon mo na siya tinadasal. Sige, Oh. para saan daw yung dasal? Pampahina daw. Pampahina ng ano? Pampahina ng kanyang pananampalataya. Kanino? Ha? Kanino siya panghihina pa ng... Kanino? Sa Panginoong Kristo. Sige. Hmm. Ilang taon ka na? Ha? 45. Sige. Ilan ang anak mo? 4. Sige. Nasaan ka ngayon? Pipitikin kita pag nagkamali ka. Humanda ka magnetiko. Ela. Nasa Batangas. Nasa Batangas ka ngayon. Ay, paupahan kami. O, sige, kalas. Nasa Batangas ka ngayon. Oo. Sino kasama mo? Kasama kong pamilya. O, sige, kalas. Kasi holiday. Holiday. Walang pasok. Ah, sige. Dito kami lahat. O, sige. Oo, nainggit ako dyan. Magaling yan. O, tama na. Lahat ng tao magaling. Ang anak ng Diyos magaling. Oo. Okay, hindi ka magaling kasi hindi ka anak ng Diyos. Sige, kalas. Katawad ako. Sige, kalas. Wala na po. Wala na. Tatanggalin ko na. Lilubayan ko na siya. Ayoko na. Ayaw mo na. Ayoko na. Ubusin mo. Hanggang meron pa. Wala na. Ubos. Wala na. Wala na. Mas marunong ka pa sa akin. Kalas ng kalas. Wala na. Pati mga mata niya. Tanggal. 5 years mo na siya kinukulam. Sige. 500 lang binayad mo. Hindi 500,000. Alam mo, 500,000. Manghiram sana ako. Kurepot. 500. Sige. Mura lang pala ng manakit ngayon, no? Ubos. May apo ka na, di ba? Ilan ang apo mo? Isa. Babae sa lalaki? 500, Babae? Hindi ka ba naawa sa apo mo? Gusto mo yung sakit niyan, ipapautusan ko yung mga angel ng Diyos na dalhin doon sa bata? Gusto mo? Ha? Wala na. Hindi mo na to ulitin. Hindi na. Sino yung nagdarasal sa'yo? Yung totoo. Ikaw o may nagpapautos ka? Yung totoo. Pautos lang ako. Babae, lalaki nagdarasal. Babae. Ilang taon na yung nagdarasal mo? 50. Siguraduhin mo. Pag tinawag ko to. Oh, 50. Sige, tumabi ka ng konti, tatawagin ko yung magdarasal. Dahil hindi mo ito makakalas yung Ay, magdarasal. wala na. Itabi mo yung katawan mo. Pag hindi, pipitikin kita. Wala na. Ako na yung Pinilit sa... Yung totoo. Ako. Kala ko na naman magsisinungaling ka eh. Hindi, ako nga yun. O, sige, kalas. Wala na. Alam mo, kung magkukulam ka, dapat muna ka madadampot bago yung nagutos. Engot. Tawa-tawa ka ba, ha? Ame! Sige, kalas. Tawa-tawa ka pa, ha? Tatawa-tawa lang din kita. Wala na. Wala na. Wala na. Hindi. Kuya, happy ko sabihan na kami naman. Wala na. Wala na. Ano lang yan? Uulit pa ganyan yun? Uulit pa yan. Sa ngalan ng Jesucristo, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, inatanggalan ko ng bisa ang sino man nagdarasal sa loob ng katawan ng taon ito. Pansamantalang inaalis ko ang iyong mga dasal. Pansamantalang ibinabalik ko muna sa katawan ng lupa ng nagdarasal dito upang matutos ang tumawag sa aking Ama
at humingi ng kapatawaran sa kanyang nagagawang kasalanan. Una sa aking ama, pangalawa sa taong nagagawa niya ng kasalanan. Ikatatlo, sa buong mundo at sa pamilya niya. Sa pangalan ni Jesucristo, ibalik lahat ng sakit sa kanya. Mananatili ang aking dasal. Magpakilanman hanggang hindi ka humihingi ng tawad sa aking ama at sa taong ito. Mawawalan ang aking bisa at dasal. Kung ikaw ay patatawarin ng aking ama at ang aking ama magpapasya nito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dilat. Anong pangalan mo? Raquel Santos po. Ilan taon ka na? 53. 53 ka na? May nakita ka liwanag, madilim. Kanina madilim yun. Maliwanag. Saan yung madilim? Ganun kapikit pa. Wala kang pinuntahan? Lagi na mahinga. Namamahinga ka? Ilan ang anak mo? 5 na po. Meron ka ng ano? Meron ka ng apo? Meron na po. Ilan? 13 apo mo? Bet sabi mo anak mo 4 lang. Sabi mo kanina, ang anak mo ay 4, isa lang apo mo, babae. Hindi ko alam. Kasi labing pa. Sige. Wala siyang alam. Hmm. Salamat at God bless all po sa lahat ng... Ano pala pakiramdam mo? Okay na. Parang ano? Parang maluwag. Yung mga mata mo? Kunti pang. Oo. Anong pinagbago sa'yo sa pakiramdam mo? Parang maluwag yung pakiramdam lang. Lutang. Lutang. Sige, ako na bahala dyan. Ikaw pala ang kinukulam. Hindi siya. Oo. Oh.